Ayan, bigo. So, kailangan natin mag-change pin muna tayo guys. Ito na yung aking ATM. Dito sa BDO Bank Network Bank. Yan guys, mukhang maulan yung lakad natin. So, maya tayo alis. Inulan kami. Ayan basa. Basa ka, bebe. Ayan. Basa kayo? Basa kayo? Para kayong basang susu. Ayan guys, silong muna kami dito sa silong muna kami. Inulan tayo. Sana yan basa. So sana guys, abutan natin yung bangko na open. Actually hanggang 4 PM yung video sa labo. Basta? Ayan guys. So ayan guys. Andito pa rin kami. So time check. 2:45 PM. Ayan, mag-alas 3 na guys. So sana abutan namin yung nabutan namin yung bangko guys na open pa. Actually ngayon din natin kukunin yung ATM card. So sana abutan natin guys ng bukas para ma-check na rin natin kung magkano yung ating sahod sa YouTube. 30,000. Mag 2 digit lamang, hindi sana pwede nang kunin. 2 digit? 10,000. Pero maliit pa rin yun. Maliit pa rin na kailangan natin guys ipunin. So ipunin natin yun dahil may bangko naman tayo. So, i-deposit lang natin yan guys doon sa ATM. Ayusin ko lang. Tapos, next time na natin kukunin. So, andito yung aking kambal. Kakangalay. Tarahin mo yung mukha mo. Naman lakas-lakas ng ulan eh. Pwede kung kayo mababasa, hindi ako. No? Silibin ko sarap. Papa! Papa. Ginagawa mo. Papa. Yung grabe yung papugi lagi. Pag naharap ka sa camera, lagi mo inaayos yung pag-tap. Pangit pa rin. Look! Your color! Nakakaputi lang COVID-19 na. Ay na, lumakas na lahat. Taka na po, lakas na. Yan guys, lumakas lalo yung... Naka-jacket naman po tayo eh. May boxer ka na. Basa pa rin yun, basa pa rin yan. Kahit naka-jacket, gusto mo mabasa yung mag ko. Sabi sila may kaputi na nababasa pa, diba? Hindi po sa likod. Ha? Hindi po sa likod. Sinasabi ka? Upload.
Guys, kakarating lang namin dito sa BDO. Dito kami sa BDO. Ayan o. Saka mo, bebe. Ayan, dahil maulan, ngayon lang tayo nakarating. So, may ATM na pala dito. Ayan. So, ayan guys. So, papasok tayo sa bangko. Check natin yung ating sahod. Guys, bumili tayo ng t-shirt. Hindi tayo pwedeng pumasok sa loob ng walang t-shirt. Kampal yan, sir. Dalawa na. Kampal yan. Kaya ba lang sa kahit ng buo? Ate din. Medyo bawal dito sa loob ng video. Sa labas na lang tayo. So yun na, kunin natin ATM. Tapos wala pa yung padala ni Lolo. So nakalungkot. So ayan, bigo tayo. Ayan, bigo. So kailangan natin mag-change pin muna tayo guys. Ito na yung aking ATM. Dito sa BDO Bank Network Bank. So ang nakalagay natin dun sa YT is BDO lang. So kailangan pala mayroon nakalagay na Network Bank. So actually pumasok sana, kaya lang wala ngayon dahil may problema yung ating pag-fill up. So kailangan natin mag-change, mag-fill. So tara. So yan. So dito tayo ngayon sa BDO Network Bank. Branch ng Labo. Change pin. Nakapag-change pin na tayo. So babalik tayo dito baka isang araw. Dahil ayusin ko muna yung pinapanta muna ng ayos yung ko. Dahil may kulang. Okay guys. Hawak na. May kulang tayo. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you